Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market, kung saan ay dinarayo ng ating mga mamimili, no? Kasi dahil nga sa mga mura at ang mga murang presyo na kanilang mga latagan, no? So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So shoutout sa iyo. Tasama ka na uli. Upload natin agad to. So good morning sa iyo. Shout out. Alright, so nandito tayo sa mga latagan ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus. Bangus na latag sa murang halaga. Ito po yung update natin. So lapitan natin yung mga bangus niya. So napakamura. Isang piraso ng bangus ay 100 pesos. Murang-mura po ito. Libre po pili, no? Libre po pili sa isang piraso po ng bangus ni Boss Maeng. Napakamura, bagsak presyo. At meron din po 130. At meron din po 140. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag, no? At meron din po 120. Ayun, 120 po yan. Presyo ng latag po ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus. Lago pa na inyong mabibili dito sa kanyang pwesto. Alright, so abante tayo at update pa naman natin yung iba pang latag dito, no? So mura-mura yung 100 pesos, napakalaki ang piraso ng bangus ni Boss Maeng. Panalo sa 100 piso. So hindi natin siya makakausap ngayon at marami siyang ginagawa. Ipon, 300 pesos per kilo. At meron din pong 220, no? 220 po sa mga pusit, kalawang, pang kalamare. So ganyan yung mga presyo na ating ina-update dito po sa kanilang latag. So Lorena, magkano po yung ipon? 380. So shoutout sa iyo, ang pagbabalik. Shoutout, pagbabalik ko, bus na rin. Pagbalik ko dito, wala ka ng latag eh. Pwede ka nang lumipad gamit yung walis tingting. Ayan o. Salamat sa mga customer ko. Salamat. Ginawa nyo lahat. Ayan. Okay, thank you. Akala niya picture yun, video yun. Nabis nila ako bastante. Oo nga eh. Kahapon nandito ako, wala ka eh. Hinahanap nga kita. Sabi nila ako akin. Ha? Hinahanap daw nila ako. Oo, kasi nga. Sabi ko nga bakit din ng iba ako. Pero kahapon, wala gaanong latag ng mga tilapia. Nagkakaubusan. Eh, wala nga mga tilapia Batangas ngayon na bentahan dito kahapon. Bangus ang marami. Oo, bangus, dumagsa. Napakaraming bangus. Ay ngayon. Oo, mura presyo ng mga bangus natin. May sila piwa sa kasi dito. Bangus na lang din. Oo nga, ito, yung dalawa. Umiyak eh. Oo nga, kahapon. Bangus nga paninda yung binablog ko. Umiyak sila eh. Wala silang magawa eh. No choice eh. Kaya ang pinipili bangus na lang din. So naglilinis na ngayon si Boy Tilapia at nakaubos na siya. 3 cooler lang ang kanya nahango dahil nga walang mahango ng mga tilapia Batangas. Hati-hati po ang bagsak sa kanila ng mga tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. Oo. So shout out sa Boy Putik. Shout out po sa mga followers mo. Ayun, shout out. Salamat. Papa-shout out dyan. Ayun. Muli sa lahat ng ating followers saka ng subscriber natin, ginawak. Ayun, may discount kayo ha kapag naka-follow kayo kay Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. May discount po kayo kay Boy Tilapia. Sigurado kayo may bawas, no? No joke yan kay alias Boy Pogi. Basta Pogi na Boy Tilapia yan. Ito mo lang yan makikita sa Malabon Fish Market. Salamat. Matataba yung mga tahong natin, no? Shoutout sa'yo, Kengkoy. Shoutout sa'yo, good morning. Ayan ang mga latag niya, mga bentahan niya ngayon, ha? Mais pa rin po, no?
Oo, walang kakupas-kupas na mais ni Boy Mais. Ayan, na maganda oh. White corn. So, matatabang mga tahong natin dito. So, ayan po. Oh. So, ayan po yung mga tahong. Moy, wala kang tinda, Moy. Nakakaubos lang. Yung mga kadatabo po, no? Na mga tahong 80 ang santabo. So, tumpukan ng mga palaya. Good morning. Shout out sa iyo. Ayan po yung mga latag dito. Mga gulay na pampasigla sa ating kalusugan o pangangatawan. Mainam sa katawan talaga ang mga gulay, no? Fresh shout out sa iyo. Good morning. Good morning. So sa mga siniguelas natin dito, yung mga presyon ay 140. Tapos yung mga 50 pesos 4 pieces na mga mansanas. At ito po yung mga prutas nila, no, na latagan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Dalandan seafood po ay 60 pesos po. Kalahating kilo at ang presyo po talaga ay 120. 3 pieces 100 pesos ang mga mansanas, 4 pieces ang mga pongkan. 50 pesos lamang po yan. At 70 pesos per kilo dito ng manggang hinog. 70. 120 sa avocado. At may mga saging din po tayo dito na bentahan po ni Kuya. So, ganito po yung sitwasyon sa mga natagan na bentahan po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito naman po yung mga alimasag natin. 60 pesos na lang po ang per kilo, napakamura at mga limango na latagan. At ito, bentahan ni Bito. So, ito yung bentahan niya ngayon, no? Mga tatampal. Te, magkano tampal po, te? 140. 140. So, matataba yung tatampal niya ate. 140 po yung mga per kilo. Oo, bagsak presyo na yung tatampal natin dito, no? 140 po na binibigay at tumpukan ay 50 pesos. Ayan, 140 lamang po yung mga tatampal. Ito na lang. Na, meron pa din. Balik na lang ako, te, ha? Tapusin ko lang to. Tahong po natin ay 100 pesos. Talaba natin dito. Ganito rin po. Ayan, nakakadatakal at alimangon ni Lawrence. Ito. Ay, ingat, ingat, ingat. Magkano limango, Boss Lawrence? 400 pesos yung mga ganitong per kilo. Tapos mga alimasag, 100 pesos kilo. At meron din po tumpukan sa halagang 50. 50 lang ba yan, Boss Lawrence? Ayun. Tumpukan ng mga alimasag at per kilo, no? Sa halagang 100 pesos. Boss Lawrence, thank you. Ipon po natin ay 300 pesos per kilo. Ganitong kalalaki. At kilo ng mga tilapiyang Batangas ay 100 pesos. Malalaki rin. Ganyan kalalaki. At tumpukan din dito. Galunggong po may 50 pesos at 100 pesos. Yung mga tumpukan. Ha? Alright. So dito 200 pesos. Yung hipon pa rin sa tumpukan. So mga latag na tayo dito ni Kuya Ricky. May isda siya mga tulingan ngayong araw. Ayan. Pusit, kalawang, tulingan. Tapos mga bangus pandaing. Ayan, pandaing na Teria. Good morning po. Sa yung tilapia natin. Lagi kang late. Lagi tayong late. Magkano, ano? Pandaing 180. 180 pandaing po ng mga bangus. 180 rin. 180. Dito, 180 rin. Halos lahat 180. Tapos mga kada piraso ng bangus ni Kuya Rick dito sa kanyang latag, no? Sa Malabon Fish Market. Hindi na. Ito yung nakikita namin sa vlog. Oh. Nakita nyo ba? Oh, pakita dito ni Kuya Ricky. So, shout out po muli
Salamat po Kuya Ricky. Thank you po, no. So, yun po yung update natin. Ayan, shoutout sa mga suki. Bakit? So, ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Na mga pandaing bibili tayo. Na mga pandaing po na bangus. Alright, so dito mga presyo ng mga big hipo na malalaki ay 350 ang per kilo at meron din po tayong 250, no? Per kilo sa mga hipon niya. So, bakit nandito ka? Shoutout sa kaibigan mo si Jumong Bale. Yung mali. Yung kinikwento ko sa'yo nung ano. Laging bali yun eh, kaibigan niya. Kaya dito na ako nagtatrabaho sa Oo. ipon ni Shaman. Shaman King. Shoutout mo na lang mga tropa ko dyan. Thank you, thank you, thank you. Alright, so dito 250 ang per kilo ng hipon. Ayan, ang mga latagan. At dito kay Lodi, no? Dito po 120 ang per kilo ng mga tilapia Batangas na malalaki. Meron po tayong bangus na 200 pesos isa, 160 isang piraso. 200 pesos na mga per kilo ng pusit galawang. 200 na lang, 200. Rigis. Natawang 50 lang kilo, 50. Natawang ay 50 pesos per kilo. Alright. So yan po yung mga presyohan na ating ginagapang po dito sa kanilang mga latagan. Yan po mga tilapia po natin, mga presyohan po, no? Napakamura po ninyong mabibili. So 350 mga per kilo na malalaking hipon po dito. Ayan, no? Fresh na hipon. So mga tilapia na napakamura ninyong mabibili sa halagang 100 piso, no? Thank you. Bangos 160. So ganyan po ang pagdagsa ng mga hipon po natin sa murang halaga sa Malabon. Ayan, no, 100 pesos po yung mga per kilo. Malalaki mga tilapia Batangas, no? At isang piraso ng bangos ay 110. $360 per kilo. At meron din po 260, tumpukan ay 50 pesos. So mainam na mga cream dory ni Aaron. Aaron, shoutout sa iyo. So yan po yung mga presyon ng kanyang cream dory dito sa Malabon Fish Market. 160 po sa mga laman at ang mga ulo po natin ay 100 pesos ang per kilo. Solid eh. $50 naman sa mga tahong natin na per kilo. Aaron, thank you. Salamat po. At dito naman tayo sa mga latag ni Ate Pat. Ayan po, mga tumpukan. Tumpukan po ng mga galunggong. Tilapia Batangas. Mga bangus. So, shoutout sa iyo. Bangus, panchampurado. Panchampurado na pala yung bangus mo ngayon. Ilang lang pang adobo, boss. Pwede rin, pwede. Sa ano dyan, sa mga isda yan. Ayan, shoutout. Nagupan, boss. 150, boss. Wala na kaya, boss. Magkano bangus mo? Pat? 150 isa? Nagupan talaga yan. Ayan, no? Ayun na, boss. Sariwa. Yan po yung presyo, no? Sandaan sa tilapia Batangas sa mga bangus ni Ate Pat dito ay 150 isang piraso, bangus dagupan po, no? Murang-mura po yan. Salamat po, thank you, thank you. Dito tayo sa mga latag pa. So dito 200 pesos malalaki mga bangus ni Avatar. Ayan, dagupan din po. At 180 naman po sa mga pusit, kalawang.
At tumpukan po ng mga rapid fish, no? Ayan po ay 100 pesos tumpok. Ayan po yung mga latagan dito, no? Rapid fish, tumpukan 100 pesos. At presyohan dito ng mga hipon natin ay 370 at 280 per kilo. At isdang turay po natin dito ay 50 pesos tumpukan. Sa leginto ay 100 pesos. Tapos kalaso 100 pesos. Yan po yung mga per kilo. At tumpukan din po dito ng hipon ay maliliit pang okoy ay 50 pesos tumpok, 200 pesos yung per kilo, no? Na inyo po mabibili. So malaki mga bangos. Tapos may mga batale din po dito. Isdang surahan. Shoutout sa'yo, Boss Gerald. Magkano yung mga surahan mo? Yan. 120 kilo. 120 ang per kilo. Kalo no? Yung mga tumpukan ng mga batalay. Tapos mga galunggong natin dito na bentahan ni Boss Gerald sa Malabon Fish Market. Yan, mga tumpukan ng turay. Yan o. Pag ikaw, Boss Lando, sandalan lahat yan, pero bintahan talaga yan. 100 tumpo. 50 na lang. 50 na lang. Ayan, no? Eh, mga ganitong galunggong na maliliit, magkano? 120 lang yan. 120 per kilo. So, shoutout sa kamag-anak ko sa ibang bansa, ha? Sa mga taga-Canada, magpadala na po kayo dito sa kaibigan po natin. Medyo nahihirapan na silang nahihirapan na siya maghanap buhay. Kaya magpadala na po kayo sa mga kamag-anak niya dito sa Canada. So shout out po sa inyong lahat sa mga OFW. Ayan. Salamat, thank you, thank you. Shoutout kay Jaguar o. Bagong labas lang yan. Kaya nga, nagulat nga ako eh. Bagong labas lang yan. Bagong miyembro. Jaguar yan. Si Jaguar. So shout out sa iyo, Jaguar. Pagi po 120 per kilo. So shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Alright, so lipat na tayo sa iba pang area na bentahan po dito, no? So dire-diretso lang ang ating update. So dito tayo kay Paring Botoy. Wala pa, hindi pa tayo nakakakuha ngayon. Pag meron, Boss Lando. Mga galunggong po natin dito. Oh. Gano'ng kilo, boss? 130 lang sa akin. Yo, 130. Sa kanya mas mababa, 130 per kilo galunggong. Alright, thank you. At mga tahong din dito ay tinumpok na din. Ayan, shoutout sa mga galunggong nyo. Yan po mga tumpukan, no? At 60 pesos kilo na mga mangga natin dito. 60 pesos manggang hinog. Salamat! Alright, dito tayo sa latag, no? May mga bangus, tilapia Batangas. So shout out, good morning sa'yo. Ito yung mga presyo ng mga bangus nila dito sa Malabon Fish Market. So yung tilapia Batangas ay 110. At isang piraso doon ng bangus ay 150. 170. So dumadagsa ang ating mga bangus na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market, no? So dito 110. Yan po yung mga tilapia Batangas. Oy, boss lang to. Good morning sa iyo. At hindi pa sila nakakauwi? Ayaw pa, baka ayaw pa, walang pamasahe. Nandiyan na. Diyan na. Yun, makikita ko na rin siya magtinda rito. Makikita ko na yung kumpare ko dito, si Mabuhay Ka hanggat gusto mo. Thank you. Pre, magkano yung per kilo? 340, 350, 260. So yan po yung presyo na mga latag dito ni Paring Brian sa Malabon Fish Market ng kanyang mga hipon. Salamat pre, thank you. Salamat. Alright, dito tayo sa mga alimangon lalaki, oh.
Te, magkano yung alimango malalaki? 400. 400 po yung malalaki mga alimango, no? Lalaki. Opo nga, kanina walang sipit yun. Wala palang ano, Ayun yung isa. wala palang tali. Ito, oh. 100 kilo tayo. Kapulat, mga boy pa yan. Yan o, mga alimango natin dito, no? 400 pesos. Ano, matataba na mga lalaki. Pero man naman yan, ang laki ng mga muscle eh. No? 400 pesos ang per kilo ng alimango ni ate dito sa Malabon Fish Market. Tatluhan, dalawahan ito, oh. Oversize ito. Oversize kung tawagin to, no? Eh, mga tahong. 100, 250. Oh, 2,150. Sa mga tahong natin matataba, no? So, yan po yung mga in-update natin dito sa Latagan sa Malabon Fish Market ni ate, no? Ng kanyang mga tahong. So, magtatanong muna tayo kay Mrs. kung gusto ng tahong. Ate, salamat po ah. Thank you. So, dito, presyohan ay 120 Tilapiang Batangas, 260 sa mga per kilo na mga hipon. So, yan po yung ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagsuporta kay Boss Lando Explorer sa panonood niyo po sa aking mga vlog dito po sa bayan po ng Malabon. So, enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.